Ayun guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw po ay maglalabas sana kami sa Dagay. Kaso nga lang po ay kumbaga po ay Dagay. Ano sasabihin ko baga doon? Ha? Walang sabon pa po kami. At wala rin pong gasolina yung motor, kaya hindi po kami makakapaglabang ngayon. Kaya ngayon, magugulay na muna po kami ng gabi. Gulay po kami ng gabi pang tanghalian. At hindi po natuloy ang aming paglalaba. At wala pang sabon. Ayan, kasalang muna na yung sinaing. Ayan. Sasama ko po itong paklang at sayang. Naluto po kami ng gabi na walang bangot. Asin lang at magic sarap. Ewan kung may magic sarap pa dyan. Wala na. Wala na rin pati tayong tubig. Ay. Tapusin ko na muna itong himayin. Ayun guys, at nagluluto po na po yung gabi. Naulam po namin. Yan, hilaw pa po ang taklang. Kaya tatakpan ko na muna. Para maglambot po yung paklang ng gabi. Ayan guys, at nahibas na rin po yung gata. Ayan, luto na po yan. Luto ng gabi. Ulam po namin tanghalian. Ahangol na. Tulog. Ay, kailang sako kayo? Mga vlog na naman sa palak. Ay siya na, palak. Mga vlog na naman. Oh, ayaw makita mo nanay sa TV yung mukha mo. Ito nagamit ito ay Ngayon ka. natanggal ang hinaw. Ang alin? Yung ikat ko isang bukilya. Natanggal ang hinaw. Ito. Tali-tali, ano yung iyong spot? Repair na lang yun. Repair ko na lang. Wala ka na bagang spot mo yan? Ha? Ha? Wala ka na bagang spot? Wala, ibibili ko baga ito nung pahay nung nagkupar kami ni Otol noon. Ang sukli sa 500 ay 20 pesos. Eh wala, 700 na yan ngayon. Matagal na. 700 na yan ngayon, 750 yata. Ba, sa taas naman ang laki ng konti lang. Ayan, dali mo. Ayan. Lakas naman tinaso. Nakita tayo sa akin ang mga Ano yun? hindi na ka lang bahot ng utang niya. Ano ulam nyo? Ay, liday mo. Ay, yung dala ni Dagay kanina. Luto na? Ha? Anong luto? Ginano. Paksiw na. May sabaw? Paksiw baga ginanga. Ginana. Paksiw baga. Ginanga sa suka? Ha? Tuyo. Eh, hindi ginanga yun. Adobo yun. May tuyo ay. Araw no, ang daming itlog. Araw sa platuhan. Hindi mo lang yun. Ayan po. Batikisan na lang yan. Ay, kinain yung aso. Ay, kainin na ninyo yan. Kinakain pa ng aso. Sinong aso? Ligaya nga. Agap ng Dagay pumunta dito ay tanghali ay ano na. Punta na dito. Nandito na kayo. Nagparin yan dun. Yan, doon. Saan? Doon. Sa ulingan? Hindi, sa kalsada. Yan, yan po. Yung tinirong hapit ni Larry. Kasama ni Larry. Nagpunta ka doon? Kalsada lang naman. Kalsada? Kala mo may masusumpungan mo sa kalsada yun. Layo-layo sa kalsada yun. Wala, naroon nga kami na ano. Naroon nga kami. Nagsakay ako? Ay dito? Nagsakayan, sama lahat. Dito ka pinuntahan ni titulari mo. Tapos nagsama ka na. Akala ko naglakad ka papunta doon magsulo. Init na init pati. Ay ano si Jisoo, may kaparte. Isang sako. Ang nabenta na. Hindi pa na yan.
Kanina bibinta. May iwan. Kay Lula mo ibinta. Kaya lang hulugan naman yun. Ito naman. Hulugan na. Nandiyan ang uling. May uling na pahulugan. Mag ano ka dyan, Jason, oh. Uling, pahulugan. Pahulugan ng bayad. Uy, pahu ka dagay, oh. Saan mo pinulot yan? Madamag siyang laki. Sino? Ang laki sa gendo. Ah, may bungang pahu. Damat lang. Sa bahay ay walang tubig. Kala na nasusan ay ano, inaayos daw yung ano, yung tubigan, yung sa bundok yata yun. Inaayos pa daw, kahapon pa daw yun, 2 araw na. Araw kong kapag doon. Kaya walang tubig. Oo, kaya na. Walang na-deliver ng tubig, di masyadong malamig. At di masyadong malamig yan, hilo, wala na. Wala na pala eh. Masama ka sa bayan, Dagay? Ay, sino masama pag-deliver uling? Ikaw, nanay? At saka mo, maawas yan. Bakit magkano yung bisita mo? 40? Oo, kuling pa. At masama ka pa, 40 pesos na lang pala eh. Galing ko yung uling na isang ano din. Kanino mo i-deliver? Doon sa sulong-sulong. Sa sulong-sulong. Pinablad. Ay, Hindi mo muna, huwag muna dalhin. Tanungin mo muna. mamaya walang pira. Ano pa? Ay, di sasabihin ni Lola ay, iwan mo na yan dito puyi at ang bayad niyan ay sa 1 linggo. Oh, ay nakahango na kayo ng uling nun. Baka yun si Jason na madala. Sulong-sulong. Gaya ng ano kahapon yata yung pagkansa ko. O kayong mga dagkuhan, ang pahita ko. Anong nalagag na ko ng uling? Kaya lang ang pera ko dito idadagandaan lang. Sa iba mo na lang dalahin. Mga, dyan o sa tindahan dyan. Magkano wag yan? Ang uling yan. Di doon o sa unahan. Kakuha ba ka ng uling yun? Minsan, sila rin sa inyo, inanuhan ng uling. Nag-retira yun. Magkapit bahay bagay yun. Magkapit bahay yun. May panib-panib din ng araw. Umayan si ano, Maligamaan niya si ito. Bata o si Bibi. Sino? Madala ni Balot. Maniknik. Si Bibi. Monica. Ayaw gaw. Ang Monica na yan ay kakagatin ka ng lamok. Hubo pa. Ubo. Lahat ng Jason. Oh. Titingnan si Jason. So ayaw mo Jason? Katingin ay. Di pa pati nangihinaw si Jason na yun. Hindi pa, sinabi ko na lumabar na. Oo, di pa Nabagay ko sa nangihinaw. mga ay siya pa yun. Yan, hindi ba Ulang tawa-tawa. mapapas magawa ng hindi man kagkag yan. Kaya ako, magkagkag. Dangdang sa apo. Titingnan talaga si Jason ni Monica. Magpagupit ka daw, Jason. Yan pa. Nagkatay kami ng manok sa San Roque. Oh. Hindi pa malambot yung binabalahibuhan na ni Monica. Ano yun? Yung manok. Bibingka. Alin? Bibingka. Ay, bibingka. Bibi ka ba kang kanggos? Yung yun, yung may palaman sa ibabaw na matamis. Sa bayan ba nakikita ka nakabike na... Ha? Hala, nagulat. Ayun, magulat yan tayo. Ay, wag mo palang anuhin. Magtatapos yan. Sino ka yun? Hindi nag-iyak matibay siya. Ang gusto yun. Ano naman si Lari? Pinagumbura doon. Burat. Nagawa na ng burador. Uy, gana eh. Yung nakakatang yung datong na. Jason may pira. Nangang datong na. Ano Jason, kahit ganyan si Jason ay, amusin ay. Yan ang hinihingi ang kabataan sa Ay, bago Ano, naman nga, Sabang? Bambang. Ay, Diyan do. ay siya nga. Taga Janlo.
Layo naman yung Jason. Doon sa kalapit, dinadaanan namin. Uli. Madulog, madulog. Karga sa iyo. Oo, madulog. Ay, nadulog nga, nadulog. Oh. Oh. Nadulog. Bigas ang babaw. Ayan, at makain na sila. Ang agap naman kain nyo. Kaya lang, madilim na dito sa loob. Oh. Wala ka ba kayo nanay simbuhan? Yung gasira? May kasira, walang tudo. Ay, Dagay, lagayan ng tini. Lagayan ng tini. Ay, pa yung iilaw nyo sa gabi. Ha? Nailaw pa. Kaya lang, namamatay din. Kaya sinisindihan lang ninyo pagkuhan. Sila namasim din kasi mamamatay yung oras. Dahil mo nagising. Ay, si Tuto eh, di pwedeng walang ilaw. Si Tuto eh, pag nawala ng ilaw ay parang hindi nakakahinga. Nabangon. Kahit anong sarap ng tulog. Babangon si Tuto bigla pag namatay ang ilaw. Kaya pag na-brown out ay nagpatugtog na naman yung kapitbahay nyo, nanay. ayun, may patayin, may tayong pati. Rawin ano po yun, ti. Oh, nilaksan pa. Nasabi siya mga ano. May patugtog. Si Papa ay wala pa. Nagbabahog ng aso dun sa kabilang bahay. Ako na sabang, ako ang lamit. Ang sabi mo? Tama na yan. Tapos na yan. Ngayon kami. Malaba tayo bukas. Oh! Hindi na kapag laba kahapon. Oh! Kayo, Landig ka. opo. Hindi ka mag- labas! Labas, ligaya! Lakme! Labas! Pagkakain nyo, matulog na kayo. Wala naman ditong papanuuran. Walang signal. Pero yung cellphone ni Dagay may signal na kahit papaano. Walang load lang. Kawate Jen, anong pinapanood mo dyan? Yung kuliglig. Yung tunog ng kuliglig. Kunin ng palaka. Dapat nangingilaw ka dyan sa gabi. Kaya lang makukuha mo dyan yung baka nakabalot sa plastic. Ano yung nakabalot? Para man sa tinapay? Mapait ang pagkaluto niya. Na ano, napisa ang apdo. Oh, nana. Oh, ate Jen. Takbo eh. Magpapatayo ng manok. Barakuhan. Barakuhan. Daw. Ba't nandiyan na si Papa? Kabahog na ng aso doon sa kabila. Ito dyan. Ganyan ang kwintas mo. Medyas ay sintas ng sapatos yung ano. May anting-anting ba ito? Wala. Dati nylon ang tali nito. Hindi doon. Ay ano. Palitan natin ate yung buli na may itali natin dito sa ano. Pang ano daw ito, sabi ni Kuraw. Tijan! Ang kapay ka raw. Kakay. Ba't sinusuot mo pa yan? Ayan. Bahog. Nandito, Ay, bahog. Yung gamot nga ni mo. gamot. Iwan siya ni Lalagain. Basta na. Nandiyan yung kanina yan. Yung alin yun? Bawag sa manok. Nandiyan yung kanina nanay. Kahina. Lagayan. Awan si Ate Jean.
Ganda ng kwintas mo. Imported. Ayan guys, dahil gabi na, madilim na po. Ako po ay makatabo. Ayan, may dala po akong galon. Doon po sa tinatabuan kayo, walang tulo. Kanina nga po, naghanap po ako ng nagtitinda ng tubig. Kaso ay wala pong nagtinda at wala nga pong tulo dito sa tinatabuan namin. Ngayon, maghahanap po ako ng yung gray po na may tulo. Medyo malayo-layo po ang ano. At may nakita po ako nagtabo dito sa una-unahan lang. Kaya mapunta po ako dito sa una-unahan para doon po magtabo. Titingnan ko po kung may tulo din. Titingnan ko po kung may tulo doon. Ayan guys, at nagsasain pa lang po si Ryan at katatabo ko lang po ng tubig. Ayan. Totoy, ano itong kalat mo? Ito, ay! Kalat ka na naman dyan. Tignan mo yung kutson. Ano na naman ginawa mo dyan? Ayan, maawalis ako.